Okay, so good afternoon, guys. Welcome to our subject na SRAP 402 or review design and construction. So, for this uh, term, 'yung semi-finals phase natin, we will focus on structural theory na, ano? And this is our first topic wherein in babalikan natin, ano, kung paano uh, mag-calculate muna nung mga ilan sa mga basic concept for structural theory before we can actually calculate the um uh, the reactions, the shear and moment, and then the deflection ng structure natin. Okay? So let's start with introduction and loads, All right? So um okay so this will be fast paced ano kasi uh, you should have a basic knowledge already about These things ano especially kapag theory yung pinag-uusapan pero a structure refers to a system of connected parts used to support a loading so when designing a structure to serve a specific purpose uh may it be for public use safety aesthetic and serviceability kailangan consider din natin yung economic and environmental constraint na sa akibat dun sa pagdesign natin ng structure. So, the structure must then be analyzed to ensure that it has its required stiffness and strength, ano? So before we can actually design yung structure natin, depende sa material, may it be steel or concrete, um kailangan map ma -kuha muna natin yung total response muna ng structure natin when uh, subjected to different types of loading. Okay? So, dyan papasok nga yung structural analysis or structural theory. So, when we say structural analysis, that is a prediction of the performance of the given structure under prescribed loading or other external effects na ang... ang Isang example ito yung support movement natin or temperature changes or kung halimbawa may mga natural calamities na nangyari doon sa structure natin, our structure should be able to withstand those calamities na ma-perform niya no so ah uh, kaya kailangan yung interest ng designer or tayo as structural engineer or engineer ah uh, kailangan ito yung tatlong interest natin how can we calculate yung stresses ano so ito okay na tayo dito sa stresses kasi we already discussed yung ah uh, mga iba't ibang type ng stresses sa sa review natin nung nung strength of materials and then ngayon, deflections and support reactions tayo. So starting off with support reaction before deflection. So ito yung mga kailangan natin kapag nagde-design tayo ng structure. Kasi ito yung mga requirement ng code. Ano? So may mga, ah, diba, may mga serviceability requirement tayo for deflection. Nung nag tayo last time, meron tayong requirement na kailangan um, so may limitan habawa deflection na L over 300, or L over 360. O depende kung ano man yung nire-require ng local agency na nakakasakop dun sa area natin. So the analysis of a structure usually involves in ng mga quantities na to caused by a given loading. So balikan din natin yung na uh, na sabi na natin yung role ng na structural engineer in the construction phase ng ating design. So from the planning planning phase together with the architect, ah uh, we are uh, also uh, kasama dyan. And then preliminary structural design. So we are trying to check whether the assumed dimension the architects are feasible. And then tsaka natin papasok dyan yung pag-estimate ng loading. So pag sa pag-estimate ng loading, kailangan may knowledge tayo kung ano yung mga iba't ibang loading na pwedeng ma-apply do sa structure natin, which are the dead load, live load, and the environmental loads na pwedeng mag-exist sa kanya. Once you are able to estimate yung loading, you will now be able to perform yung structural analysis na tinatawag natin. Then from here, uh, we are ha, we have certain requirements ano so halimbawa yung sa serviceability sa so L over ba nakita natin L over 360 so sa ba meron tayong 5 meters na beam so 5000 divide 360 halimbawa ang limit natin is dapat 14 mm lang yung pinaka deflection natin, pero parang exceed ng 14mm, it means na hindi tayo pumasa dito sa serviceability requirement natin. That uh, entails at na uh, we need to redo our design. So, yung ibig sabihin, uh, i-adjust natin yung ating uh, mismong, i-adjust natin mismo yung, dito dito na yan, no? I-adjust natin mismo yung mga uh, dimension ng ating structure, yung components ng structure natin. And then we will have another analysis, so another calculation ng lahat ng components natin yung behavior niya kung paano nata-transfer yung mga internal forces natin and then checking again whether we satisfy the requirement by the code and then if satisfied we will now proceed with the construction phase so uh we already discussed this one during our still design no so uh, basically we are just trying to reiterate lang what we are doing when it comes to the uh real world you know those industry natin kapag nasa nasa construction phase na talaga tayo. okay and then we have here different classification structure na i hope you will uh, be able to um recall know. so ayan mga type of structures natin we have trusses cable and arches arches sorry frames and surface structures and then we go dun sa mga loads condition natin okay so so design loading natin for structure is often specified within the two within within these two uh, body of uh, knowledge uh, which are the general building code na yung sa ating case the national building code yon and yung design code natin na NSCP so we already discussed also this one yung difference ng dalawa sa si NBCP more on ang nakikinabang or ginagumagamit sa kanya ay eh, si architect kasi yung mga requirements na allowable na offset, halimbawa, sa zoning requirement, um, yung mga allowable distances ng mga septic tank halimbawa, sa ating bahay, sa edge ng bahay. So, dito naka-state yung sa National Building Code. For us as designer, uh, more on sa National Structural Code of the Philippines tayo. So, dito naka-specify sa atin what are the uh, allowable um, uh, spacing halimbawa ng bakal natin uh, how many yung maximum na reinforcement yung pwede dun sa ano natin sa biga, halimbawa na design tayo ng beam bawa pagdating naman sa steel um, what are the allowed value ng FY na pwede natin gamitin anong grade ng steel may be grade 50 grade 60 or lesser than those values So, dito naka-state yun. Ano? ano yung mga specific na value ng yield strength natin and rupture strength dun sa mismong material natin na I hope you can recall. Okay? And then when it comes to loading, we have again this classification or classes. We have dead load, live load, and environmental loads. So for dead load, we know that when speaking about dead load, this pertains dun sa mga naka -fix doon sa structure natin ano so meaning kasama dito yung mga weight ng mismong structural elements natin uh, also mga fixed na attachment say, mga furniture or mga facades ano na ini-install ng bawa ni architect uh, as part of the aesthetic uh, part ng structure natin Nambawa, may mga naka-install nga na yan na facade or additional attachment, mga non-load bearing attachment. So lahat 'yan ay kasama po sa dead load natin. As long as fixed siya dun sa structure natin or hindi natin siya tinatanggal dun sa structure, that's are considered dead load. Okay? And then nakalagay dito, no? The actual, ito, no, the actual weight is computed by using the member sizes and the unit weight ng material. So ano nga bang formula ng unit weight, guys? ah uh, just checking. Ano ang formula ng unit weight? Weight over, volume. weight over volume. Salamat naman po. Ano? Kasi may review hydraulics kayo. So dapat alam na alam nyo yan. Ano? So magagamit natin yan later on in calculating our ah uh, weights. Ano? Kasi this first part of this lecture is about estimation tayo ng loading dun sa structure natin. Kasi yun yung... Uh, una dapat natin maintindihan before we can actually calculate yung mga support reaction natin kasi hindi naman siya in real life ano hindi naman ibibigay sa atin na bawa ito yung beam natin then yung beam natin may may nakaload na agad siyang ganyan ano so hindi yun ganoon sa wala kang makikita sa tunay na buhay na kaganyan ano so ang goal natin for this afternoon is to learn how to calculate this uniformly distributed load and how it is applied dun sa beam mismo natin. How, how our structure share yung mismong loading natin uh, and then eventually ano, ano, uh, transfer yung mga loads natin from the top going to the bottom. Okay? So that is dead load. Then we have here a, an example from ah uh, the ASCE ano so meron din si NSCP meron siyang ibang value no so this is depende on the type of material ito yung density na binigay sa kanya so ibig sabihin unit weight yung value niya ano kasi kilonewton per cubic meter kung density kasi dapat ano ano kilogram per cubic meter so more on unit weight yung nakabigay dito so depende kung anong type ng material natin let's say we are using a concrete na reinforced ano ano reinforced stone, concrete, no? So ibig sabihin 23.6 ang ginagamit natin. Or minsan 24 kilonewton per cubic meter, 23.54, 23.6 pwede yan. For steel, okay? Cauldron daw. So that is 77.3. So you can utilize this table to to use yung mga value ng unit weight na to if ever nag-identify kayo nung mismong um, weight nung nag-estimate tayo ng weight para do sa structure natin. Also, we also have here yung minimum design loads na ang unit natin pag natin in pressure siya. So, halimbawa for walls, no, yung mga CHB walls natin or partition, depende. Dito nakalagay lang dito eh, our clay brick, ano, pero hindi naman usually ginagamit for walls si brick dito sa Philippines, ano. So, sa ibang bansa mas gamit na gamit siya. Pero tayo for partition, um, ginagamit natin is ano ba wala dito nakalagay na CHB ano pero sa C pag yung CHB meron sa NSCP may table doon kung paano gamitin yun ano so dito halimbawa to wood studs ano so pwede to yung mga sa coco lumber na ginagamit natin as partition wall na nilalagay natin ng uh, ng uh, ng hardy na lang ano tapos nilalagay natin ng plastering So, pwede tong gamitin itong may wood stud no? na value. So, ito daw yung value niya ng pressure. Okay? Floor fill, halimbawa, meron tayong slab. Okay? Pwede mo daw gamitin din to as your pressure value. For ceiling, halimbawa sa ceiling mo, uh, may mga attachment ka to control yung sound. So, acoustical fiberboard, naglalagay tayo doon. Asphalt singles fiberboard na 13mm ang thickness. So, ilan yan sa mga pwede natin gamitin? sa as attachment ano pero again this table is not limited lang dito no or yung values na kailangan natin hindi siya pwede dito kung gusto niyo nung mas appropriate sa Philippine setting dun kayo sa NSCP tumingin ano meron diyan merong uh, table for sa NSCP niyan that is chapter 2 sa NSCP you can check out yung mga values ng mga different components na pwedeng gamitin for our structure especially kung ang project study nyo is Uh, design ano ng structure kailangan yung i-check yung NSCP no na chapter 2 para makita ninyo yung mga values nito okay next ayan so sige example na muna tayong problem in calculating for the loading ng dead loads muna natin so mamaya na natin i-tackle si ano no si live load so we have here a floor beam shown so ito yung floor beam natin yung steel beam natin is used to support is 6 feet width of lightweight plain concrete slab. So ayan, may slab tayong sinusuportahan. Having a thickness of 4 inches, the slab serves as a portion of the ceiling for the floor below. And therefore, its bottom is coated with plaster. Okay? Determine, uh, furthermore, furthermore an 8 feet high, 12 inch thick, lightweight, solid concrete black wall is directed. So ito, ano, mayroon siyang wall dun sa ibabaw mismo nung beam natin, di ba? Beam, slab, tapos wall. Okay? Directly over the top flange of the beam, determine the loading on the beam measured per foot of length of the beam. Okay? So, ito yung problem natin. Ngayon, paano yung atake sa pag-solve ng ganitong problem? Ano? So, ang goal natin is to identify yung weight mismo ng system natin. So, ang maganda is, i-ano, ano? no, i kunin natin yung cross-sectional na itsura ng mismong system natin kasi naka dimensional to. So, pwede na tayo mag-drawing. No? So, limbawa, uh, for our I-beam, so let's say ito yung I-beam natin. Ano? Ayan. Okay. And then, meron daw siyang sinusuportahan na uh, na slab. Ano? Okay. Let's say yung slab na yan, ito yung uh, yung width niya, no, yung tributary width na tinatawag na 6.0 feet. Okay? And then, a along dito sa center line, okay, meron tayong wall daw dito sa taas niya na nakapatong din sa kanya na ang dimension is 12 inches to and then the height is okay. Isin natin yung sa height. Lagay natin yung thickness din ng mismong na natin. So, this is 8 feet. And then, this is 4 inches. And then, sabi, dun sa slab, meron, yung itong slab natin, nag a siya as ceiling siya. Nung floor dito sa ilalim. Ano nabawa, ito yung floor sa ilalim. Ito, ceiling siya. Kaya sabi niya, dapat meron siyang coated siya ng plaster. Ano? So, pwedeng lagyan natin ng coating. Na Hindi siya na-inspecify kung gano'ng kakapal yung plaster. Pero, let's say, yan yung plaster niya lang may coating siyang plaster doon. Okay? Ayan. So, ito yung diagram natin. Ngayon, ang gusto natin is to check ano yung magiging itsura ng loadings na yan dito sa beam natin. Okay? So, yung beam natin, ano ba itsura ng beam natin? So, pag tingnan natin yung longitudinal view, ito yung lang yung beam natin na yan. Okay? Okay? Ang goal natin is to look for the value ng mga nakapatong sa kanya. So, kung halimbawa, i-strict tayo doon sa itsura ng I-beam, ano? So, ganyan yung I-beam. Ah. Ayaw. Okay. At ayaw. Wait lang na. Okay. So, So, ito yung itsura ng I-beam natin. Ano? Ayan. Yan yung I-beam natin. Ang gusto natin makuha is ano yung value ng loading dito sa taas niya. Okay? Yung value ng loading na yan. Okay? Or kung gusto niyo yung typical na itsura niya, kalisin natin to Ano yung magiging value ng uniformly distributed load na nandun sa ibabaw niya? Okay? Yun yung i-calculate natin. Okay? So, para masimulan yan, is tingnan natin kung ano yung unang mga nakapatong sa kanya. So, we have our uh, our beam. Ano? ano yung unang nakapatong kay beam? Guys. Ano yung unang nakapatong yes. kay beam? Yung slab, ano? So, anong type ng slab natin? Basahin ulit natin. We have a lightweight plain concrete slab. Okay? So, una natin is yung slab. Okay? Anong alam natin details dun sa slab? Meron siyang thickness na 4 inches. Okay? So, lightweight plain concrete. Okay? Uh, lagay natin. Lightweight. ah uh, tapos plain. Okay? So, tingnan natin ngayon dun sa ano natin kanina sa table natin, ano? Kung ano yung value ng lightweight na plain concrete. Okay? So, pag tinignan mo dito sa left side, yung concrete sa kanya, wala namang lightweight concrete, ano? So, wala makukuha value dyan. Pero pag dito tinignan mo, floor fill, lightweight concrete, plain, per inch, ano? Per inch, that is 0.8 uh, daw, 8 pound. PSF is pound per square feet. So, ibig sabihin, um... 8 pound per square feet per inch yung value natin. Yun yung value makukuha natin na pressure. Ano? So, balik tayo dito. May value siya na 8 pound per square foot per inch. Naka per inch siya, per inch. Okay? Or that is equivalent to 8 pounds feet square inch. Okay? Yan yung sabi dun sa code. Ano? Tapos nakalagay dito, kailangan determine yung loading ng beam measured per foot length ng beam. No? Per foot length. Kung bawa ito yung total length ng beam, anong kailangan natin ah uh, makuha? Kailangan natin makuha yung transverse sa kanya. No? So, bawa it, di ba it, ito? yung length na gusto natin makuha ano no. Tapos yung transverse niya is ito, Okay? Para makuha mo yung loadings na yon, kailangan yung dimension niya ng transverse, yung i-multiply mo para makuha mo yung yung kailangan mong value. Okay? So, limbawa, ito yon. Ito yung loading natin. Gusto natin siyang ilipat sa longitudinal side. So, kailangan i-utilize natin yung um, to, pakita natin to. Itong side na to, ay ito okay yan itong side na to ay ito okay ang kailangan natin is maguha daw ito so para makuha yon kailangan i-multiply mo sa nung perpendicular na dimensions mo so ano yung perpendicular mong dimensions dito ito yung kailangan natin kailangan natin is naka perpendicular na dimension and ano ba yon tingin mo sa cross section ito yon ito yung naka perpendicular sa kanya so this is pound per foot square per inch. So, anong dimension kailangan mo kung galing sa slab? Ah, anong dimension kailangan natin? Ito is galing dun sa unit weight is equals to weight over volume. no? Para makuha si weight, we have unit weight times volume. Okay? So, itong binigay sa atin, naka, Uh, per foot siya, uh, feet square per inch. Pero, mapapansin mo, pag kinonvert mo mamaya, that is actually unit weight na. Okay? So, kailangan natin ay volume. Okay? Pero, ang kailangan natin value is, naka per meter length. So, hindi volume ang kailangan natin. Ang kailangan lang natin, para maging ang sagot natin, ay maging pound per feet, is yung unit weight times yung area, which is yung cross-sectional area. So, ano yung cross-sectional area natin, nung slab? Anyone? ang cross-sectional area ng slab natin? That is? 6 feet po by 4 inch. Okay, correct. 6 feet by 4 inches, ano? Okay. Ngayon, tingnan natin yung dimension natin. Inches, magka-cancel out. Oh, Teka, gawin natin yung ibang kulay. Okay. Cancel out yung inches. Yung foot, magka-cancel yung isa. Okay. So, matitira is pound per foot. Okay, which is, yun yung required natin, ano? Nakalagay sa atin, kailangan measured per foot length ng beam. Okay? So, 8 times 6 times 4, that is 192 pound per foot. Okay? So, ito yung weight natin due sa slab natin. Okay? Next, ano yung kasunod pa natin? Bukod dun sa slab, ano, ano pa yung nandun sa ano natin? Di ba ito, meron tayong plaster sa kanya? Okay? So, paano natin makukuha yung weight ng plaster? Lagay natin dito, plaster. Uh, plastering. Okay. So, sa plastering, pag binalikan natin dito, um, lagyan natin ng ano yung kanina, no? Ang, yan, yeah, ang ganyan. Para meron kayong reference later. Then, sa so plastering, punta tayo ng plastering. Nasaan ba ang plaster? So, ito, no? Plaster on tile or concrete. So, pwede natin gamitin itong value na to that is in pound per square feet then okay pero naka square feet na siya no naka pressure na siya so kung gusto natin ay yung perpend yung along sa length yung kailangan natin anong value yung i natin sa kanya so ang value i-multiply natin sa kanya so again that is 5 ano 5 pound per square feet so anong value para maging pound per feet again perpendicular yung kailangan natin ito yung kailangan natin makuha tapos yung perpendicular yung kailangan nating dimension para maging ganun to sa along multiplied by 6 feet 6 feet. Six feet no correct 6 feet Okay? So, cancel natin yung feet. That is 30 pound per foot. Okay? Next, ano pang loading natin? Tapos na tayo dun sa slab, doon sa mismong plaster natin. What's next? Wall. Yung wall yung na, no? Na. Okay, correct. Yung bricks na tayo. So... So, ba natin pwede sulat si Bricks? Okay. I-adjust natin to ano? Okay. Kunin okay. natin si Bricks. O yung ating concrete black wall. Sabi ano? Okay. So concrete block wall, anong nakalagay sa kanya? Anong type of material? Um, sa so ay an 8 feet high, 12 inches thick, lightweight solid concrete block wall. Okay. S lightweight solid concrete block wall. Okay. Tingnan natin kung meron siyang specs na doon sa ano natin. Ano? So we have lightweight Ah, masonry tayo. So wala dito, no? May dito. Wala, walang concrete. Dito tayo sa density. So masonry, lightweight, solid concrete. So pwede to. That is 105 pound per cubic feet. Okay? So pwede natin gamitin to. As our value. So 105. So going back dito, that is 105 pound per cubic feet. So, anong kailangan nating dimension? Para maging longitudinal along dito sa length niya. So, ang kailangan natin ay cross-sectional area. Anong cross-sectional area ang gagamitin natin? 12 by 8. 12, feet, And, by 8. Correct. Ano? 12 feet inch by 8 feet. Okay. So, para maging consistent, yung inches na isa, kukonvert natin. So, 12 inch, 1 foot. Okay. So, kakancel to. And then, yung fit natin, magka-cancel na yung dalawa. May matitirang isa. So, in total, that is 105 times 8 na lang. Ano? Kasi magka-cancel out yung dalawa. That is 840 pound per foot. Okay? So, since wala nang iba, ano? So, dito, hindi kasi binigay, ano? Walang binigay na property ng ating mismong, uh, mismong cross-section ng ating beam. Pero, di ba, may self-weight din siya. So, hindi natin, Uh, for this example, hindi mo natin isasama yung yung self weight niya. Pero later pag-usapan natin yung self weight. So in total, ilan ngayon yung ating loading ngayon? So yung total dead load natin ADL will be equal to 192 pound per feet plus 30 pound per feet plus yung 840 pound per feet. Okay? So yung total dead load natin is 192 plus 30 plus 840 That is 1,062 pound per feet or pwede yung tawagin natin na 1.062 kip per foot. Okay? So, ibig sabihin, ito yung magiging answer natin for this problem. So, dito kapag tinanong, yung loading na yan, ito yan. Ito yung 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 per foot. Okay? So, yun yung uniformly distributed load natin dun sa beam natin. Okay? Question muna. Ah, sige, uh, wait lang. Ano? Uh, pause lang natin. ah uh, isip po na kayo ng question. I'll be back for uh, one minute lang. Okay? So, walang question? Pamalinaw Palinaw pala yun. Okay. Sige. So, that's how you calculate yung loadings, ano, ng ano natin. So, hindi siya basta-basta magic na value siya ng uniformly distributed load, ano. You have to uh, calculate it by yourself by using yung mga weights ng no? mga material na yan. Kasi, in reality, kapag i-apply mo na yan sa actual, ano, ang ibibigay sa ni architect is yung architectural drawings niya, no? Tapos may mga naka-call out siya doon. Ano bang klase ng uh, material yung ginamit niya? Halimbawa sa sa roofing, ano? Ito yung ginamit niyang type ng brick na ginamit niya, Ito, mga naka-call out. May may list ng materials na ginagamit niya, lahat ng attachment. So lahat ng attachment na yun, may corresponding weight 'yon. Na-available do sa NSCP natin. 'Yun yung kinukuha natin na kaya kailangan may architectural drawings before we can actually um, do yung structural drawings. Ano? Kasi si architect yung nagsaset ng mga type ng material. Eh. Okay? Sa perpendicular, may no multiply kasi ano, ano? Ano bang ano doon? Theory doon? Kasi, kasi di ba pag, pag gusto mong... Kasi ang kailangan natin along doon sa length ng beam, ano? Along nung, sa length ng Sa theory kasi yun ang pag yung sa tributary area ano uh, ito nga kaya nga nilagyan ko dito ng ng diagram dito ano na kung halimbawa naman halimbawa no ang kailangan naman natin is along dito sa width na to no so di ba nag-start ang yung mismong material natin and let's say ito ay um sabi natin frame yan ano Then meron tayong load, a pressure. Iba pag ang pressure naka-load sa frame natin, ganito yun yung itsura ng pressure natin, no? So that is a loading na katulad na ganyan, ano? So So ngayon para ma-simplify mo siya, minu-multiply mo siya nung corresponding distance uh, na perpendicular sa kanya para mailipat mo siya dun sa isang area, no? Halimbawa, ito gusto mo yung yung pressure mo mag-act lang siya ay dito sa part na to. Okay? So para mag-act siya sa beam na nasa left at right side, i-multiply mo siya nung part na to, nung kalahati nito. So later sa tributary, mas mas maano natin 'yan, ano? Meron tayong discussion for tributary. Mas mabibigyan ng linaw 'yon, ano? So, pero basically ganito 'yung nangyayari sa kanya from a pressure kasi 'di ba? Um, sa so, kung ba pwede i ano to nung di ba nag-discuss na kayo ng hydrostatic pressure sa sa ano sa sa fluids nyo no di ba halimbawa meron kayo uh, may fluid kayo and then meron kayong gate diyan okay di ba may nag-aact pressure na triangular yung loading pa sa tingin niyo nagiging ang value lang ng force is ano basta minumultiply lang natin yung pressure by area, no? Na one half uh, pressure times height, di ba? Yung ginagawa nating formula. Kasi ang kinoconsider natin, yung gate natin, naka one meter strip. Kaya nawawala yung isa, yung nagiging per meter lang. Okay? So, kasi gusto mo nga mag-act lang siya dito sa portion na to, kaya minumultiply siya ng per meter length. So, yung perpendicular length para doon lang siya sa posisyon na yun na ano, i-apply. Ia So, ganun yung concept nung um, siya minumultiply sa perpendicular distance. Okay. Sige. That is actually a great question, ano? Kasi, yun nga, yung minsan, hindi na, ano, ano, na, hindi naiintindihan kung bakit kailangan, uh, hindi along yung ginagamit na, ano, na value, ano? Okay. Next, ano ba? Ayan. punta tayo sa live load naman. Okay? So for live load, so these are varying magnitudes ng load na naka, kumbaga, hindi siya naka-fix doon sa structure natin. So moving loads 'to. So tayo as Uh, human beings, hindi naman tayo nakastay lang forever sa isang pwesto ng structure, we are considered as live load. Ano? So they can vary both in magnitude and location. So depending nga kung saan naka ano siya. Ano? Pero sa code, ang binibigay ni code is ano, ano, parang ang ginagawa ni code, halimbawa sa isang classroom, kaya nga makapag-occupy ng ng 50 students ano. So parang ginagawa niya, yung weight halimbawa let's say sabi natin may may average weight yung student na 75 kilograms okay times mo ng 50 meron tayong total na 3750 kilograms ano tapos, sabihin natin uh, gagawin natin tong yung kilograms gagawin natin in newton okay itong so, multiply natin ng 9.81 okay tapos makukuha natin yung value niya in newton tapos di natin halimbawa yung yung floor area ng mismong classroom is 25 square meters. Okay? Pag dinivide mo ng 25, may makukuha kang pressure value na 1,471. Uh, so sa code, yun yung nakalagay. Ano? Mga pressure yung nakalagay. Bawa, for a given classroom, ang pwede lang is 1.5 kilopascal na live load. Okay? So parang dinidistribute niya yung buong weight ng moving load as pressure load. And then, yun yung kinukonsider nating value for live load ano so yun yung case kapag uh, pinag-uusapan yung live load so it can be subjected to the following pwede siyang building load pag highway or bridge load syempre yung mga trucks natin ano kaya kung babalikan niyo yung strength of materials niyo meron yung mga moving load yung mga jumping loads o yung mga kailangan kunin mo yung resultant ng mga axle loads Do doon po papasok yun ano yung mga truck loads na yun then for railroad eh syempre yung mga um, axle ng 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 train doon sa truck, 'yun yung ginagamit natin. Okay? So, uh, for floors of buildings, um, yan, they are assumed to be subjected to uniform live loads. Again, yung sinasabi ko, ano, na nakadepende sa purpose ng building. So, naka sa code may mga ganto din ano uh, iba lang din yung sa NSCP pero like this halimbawa yung mismong um, yung mismong purpose ng building mo is uh, as warehouse ano so halimbawa hindi naman wala namang gumagalaw walang forklift na ginagamit walang heavy equipment na ginagamit inside do sa warehouse mo pwede ka dun sa light lang na ang loading mo is 125 pound per square feet ng area ng warehouse no ngayon kung pagkalimbawa may gumagamit sa ng mga heavy equipment sa say forklifts or may mga rollers na ginagamit or dumadaan dun sa warehouse para uh, let's say uh, may ginagamit na anong tawag nito yung mga crane para kung warehouse going storage siya ng mga mga materials ano so kailangan ng heavy equipment kaya mapapansin mo, mo mas mabigat yung kailangan niya okay so meron si code na nakagana to for residential halimbawa for single dwelling or two family dwelling 40 PSF lang ano kasi ano nga eh, one on two family lang. So, composed lang sila ng siguro mga five or six maximum na bilang ng tao. So, medyo magaan yung kaya niyang, uh, yung kaya niyang loading or yung live load na gagamitin natin. So, depende sa purpose ng structure ninyo, yung value mismo nung Um, nung live load na pwede mong i-assume na nag a dun sa building natin. Pero syempre, depende pa din yan dun sa actual na, ano, kung halimbawa, let's say, yung isang bahay, dati ginagamit siya for residential lang. So, ang inasyon mo ay one or two family dwelling lang siya. Pero eventually, ginawa mo siyang commercial. Halimbawa, ginawa mo coffee shop, no? yung, yung bahay. So, ibig sabihin, kailangan mong i-recalculate ngayon and use yung kailangan yung angkop na loading para to check kung kaya pang i-carry ng structure mo. Yung additional loading ng live load na yan. So, let's say, naging... O kaya, i mo siya maging office, ano? So, imbis na 40, dapat sa 50 mo siya i-check. So, dito nakadepende yon sa code ano, na pwede natin gamitin. Okay? And then, uh, besides dito sa mga values ng live load na to, okay, uh, there is a provision sa code na ah, uh, pwede natin i-reduce din yung mga value ng live load na yan. Ano? For some type of building, having very large floor areas, syempre, um, uh, yung mga loads na nakalagay natin, pag masyadong malaki yung floor area, sobra-sobra naman siya para dun sa ano natin sa design natin. Eh syempre pag mas sobrang bigat naman yung assume natin, magiging malalaki yung biga natin or masyadong um makakapal yung steel natin, ano? Or malalaki yung depth, ano? So ayaw naman natin mag-suffer si client natin na uh, overdesign sobra masyado yung ating mga pinoprovide na mga components. So si code allows a reduction do sa uniform live load natin since unlikely hindi naman mapupuno o hindi uh, hindi mangyayari na palaging ganun yung load niya no. let's say kung sa coffee shop, pwedeng sa uh, sa peak hours lang siya mag-50 PSF, ano? Pero pag wala ng tao, pag sarado na, pag night time na, so that is more than 8 hours na idle yung yung shop, pwedeng halimbawa, ano na lang siya, no? 10 PSF na lang yung nag-exist. Or wala ng live load talaga, dead load na lang yung nandun. So, uh, kaya ina-account code na baka naman masobra yung assumption natin. Kaya sabi niya, pwede natin gamitin itong formulas na to na sinasuggest ni code. Ano? So, a member having an influence area of 400 square feet Halimbawa, 37.2 uh, or more allows a reduction in live load. So, ibig sabihin, kailangan mong i-calculate natin yung tinatawag na tributary area in square feet multiplied by yung live load element factor. Okay? So, ah uh, ito, ito. May snippet ako from NSCP. Ito yung from NSCP na alternate floor live load. So, ito yung formula niya. Sa NSCP na nakalagay, um, kapag yung influence area natin is 40 square meters or more. Okay? So, ang influence area ay AL. Okay? Si AL, yung influence area daw, ang value niya is 4 times ng tributary area for a column or 2 times ng tributary area for a beam. Ano? Yung tributary area is yung area na ah, uh, nakahati na magiging scope ng mismong ano natin, nung mismong column natin o beam natin na yun yung i-carry niya. Ano? Uh, bali, ito lang yung kailangan natin tandaan sa kanya. ita times natin ng 4 kapag tributary area ng column yung pinag-uusapan natin. Ita times natin ng 2 kapag beam yung pinag-uusapan natin. Okay? And then, yung makukuha natin EL na yun, compare natin kung magiging greater than siya sa 40 square meter. Pag greater than, ibig sabihin, pwede natin gamitin yung formula ng reduction. Pag hindi na greater than, edi as is, doon lang tayo sa original live load niya. Ngayon, kapag ginamit natin to, yung reduced live load natin shall not be less than 50% naman nung live load natin na original, ano? So, iti-check din natin kung ilang percent ba siya nung original. Kapag nag-less than 50%, eh di, parang useless yung pag-reduce natin. So, use mo na lang yung original loading. Okay? So, ayan. Ito yung requirement natin. So, ayan. Kailangan mo lang naman maging familiar dito sa nakalagay dito sa code na to, ano? So... Ayan. so let's have an example to demonstrate how to use this uh, provision ano? so let's say ito yung example natin we have uh, a two story office building shown in the photo okay pero interior columns na meron spacing na 22 feet apart in two perpendicular directions so ibig sabihin 22 feet each direction ng mga columns natin in both x and y direction ano? if the flat roof of the loading if the flat roof loading is 20 psf determine the reduced live load supported by a typical interior column okay so kung ano daw yung typical na um can nung column natin ngayon when talking about tributary area ano daw ba ibig sabihin niya siya yung area na kinoconsider natin na i-carry nung isang element natin so dito meron tayong mga uh, ilang columns to meron tayong sham na column ano so kung halimbawa, itong column na to ang pinag-uusapan natin. Sa tingin niyo ano yung i-carry niya na area dito sa system natin. Ano yung kakargahin niya, ibig sabihin. So, 'di ba? By siguro by um, common sense siguro no? Uh, alam natin na itong mga columns na to magtutulong-tulong sila para i-carry yung halimbawa, meron tayong ah uh, meron tayong yan ito yung floor halimbawa natin diyan sa buong yan ano yan yung floor natin diyan ay huwag na natin lagyan ng ano so yan yung buong floor natin so syempre magtutulong-tulong sila i-carry yan so ibig sabihin ito si first column okay ang i-carry lang niya is itong portion na to yung kalahati ng in between niya and then itong portion na to So, ibig sabihin, ito yung mapupunta sa kanya. Yan yung tinatawag natin tributary area. Okay? So, hibaw itong column sa gitna. So, half nito, half nito, ang makikerry naman niya is itong portion na to. Okay? And so on and so forth dito sa iba natin. Ano, yun yung mga tributary areas nila. So, pag pinag-uusapan natin kung alin yung pinaka-critical, aling portion yung pinaka-critical sa atin? Gitna po, sir. Yung gitna, no? Natural, ano? Kasi, halos tig half both side yung nakikerry niya. So, tig 22 by 22 yung tributary area niya pag pag pinapahanap yung tributary area, ano? So, ibig sabihin, meron kang 11 sa taas, 11 sa baba, 11 sa side, 11 sa other side, ano? So, ibig sabihin pag pinapahanap yung tributary area, Okay? Tributary area natin. So, okay, itawagin natin TA. Equal siya sa 22 feet by 22 feet. No? So, how much yan? 22 times 22, that is 484 feet square. No? That is in feet. Ang kailangan natin, dun sa code natin, pag tinignan natin itong English, ano? Yan, kasi English yung unit natin, kailangan natin is yung influence area. Yung influence area is tributary area, ito yung TA natin, times ng KLL. Since column ang ginagamit natin, anong value ng KLL ang gagamitin natin? Sabi natin kanina, kapag column, 4 times nung tributary area. kapag beam, 2 times. So, 4 times. ano So, para makuha natin yung value ng influence area natin, that is KLL multiplied by our tributary area. So, that is 4 times nung 484 natin feet square. Okay? So times 4 natin that is 1936.0 feet square which is ano yung requirement natin dapat siya ay greater than ng 400 square feet pag English ano. 400 square feet or more. Okay? Since siya ay greater than ng 400 feet square therefore reduction is ano, allowed. Kasi masyadong ma ano yung ating area. Malaki yung area natin. Okay? So, pwede natin ibig sabihin gamitin yung formula natin for reduction. Okay? Yun yung ibig sabihin na. Oh. Okay? Okay tayo guys doon? Yes, okay po sir. Yes sir. So, kung pwede yung value nun, ang formula natin again, pa ikunin ko na lang sa ano no, is so reduction natin ng live load is equal to L. L sub O is yung original times 0.25. So kukunin ko yung sa FPS. So 15 over yung square root ng influence area natin. Okay? Yan yung formula natin. Ngayon, ano ba itsura nung ating column pag kinuha natin yung kanyang cross section o yung kanyang ano, yung element natin. So, ano itsura niya? So, bawa, ito yung ating column, ano? Tapos sabi, ano tayo? Two-story tayo na office building, ano? So, ito yung ating ground level. Okay? Tapos sabihin natin, ito yung portion ng ating roofing. And then, ito yung ating second floor. Okay? Sabihin natin, itong position na to is yung, ano na, yung tributary na natin to ano? Ayan. Ito yung tributary natin na 22 feet. Okay? Binigay doon sa problem, sabi niya, may flat roof loading tayo na 20 PSF. Ano siyang pound per square feet. Ano? Ibig sabihin, meron tayo dito nag exist na pressure. Ano? Pound per square feet. Sorry. Ayan. Na 20 PSF. Okay? That is, ah uh, lagyan na lang ko nga lang to ng, ano, this is our roof. This is our second floor, this is our ground floor. Okay? So loading na to is 20 20 pound per square feet. Okay? Yeah. So paano natin ngayon kukunin yung mga reduction natin? So yung reduction natin saan lang ba siya applicable. Live load Live load Yes, sa live load lang pero anong specific na ano? Dapat siya ay floor. Floor siya, half floor. Ano, very large floor areas. So ibig sabihin yung sa roofing, hindi natin pwedeng i-reduce yung sa roofing. So ibig sabihin yung live load na nakalagay kay roofing na 20 pound per foot, okay? So hindi natin babawasan 'yon. As is na 'yon yung loading natin for roofing. Okay? So kung kukunin natin yung sa roofing, Lagyan natin P roof is equal sa 20 pounds per square feet. So saan natin mamultiply para makuha natin yung... Sige, kung, kung kukunin natin yung tributary area, ang gusto natin makuha is itong loading na to, no Itong loading na ito yon yung P roof. And then ito yung P dun sa um, second floor. Okay? So, saan natin mo multiply yung 20? Gusto natin multiply para maging ano siya, concentrated load. So kung ito yung column na yon, gusto natin maging concentrated yung ito yung 20 PSF na square. Gusto natin mag-multiply yung 20 pound. Doon po sa area. So anong area? Ang tawag doon sa area ngayon? Doon sa Tributary area. Tributary area. Correct. Ano? So, 484 feet square. Okay? So, cancel out natin to. Cancel out natin to. So, we have 484 times 20. That is 9680 pounds. Okay? So, ito yung load natin sa roofing. Okay? Ngayon, do sa second floor, anong magiging load natin? Yung un unreduced muna tayo. So, second floor, ano ba yung type natin ng ano? So office building tayo, ano? Office building. So putin na natin tong loading ng table. Okay? so, office building, so offices, ang live load niya is 50 PSF, ano? So lagyan natin to ng bilog. Okay? So offices natin mayroon siyang 50 PSF. Okay? So, so yun yung unreduced na value niya, no? So, lagay natin dito, 50 pound per square feet. Okay? Pero since uh, reduction is uh, allowed, pwede natin gamitin yung formula natin dito. Okay? So, lalagay natin dito yung original na 50 times 0.25 plus 15 all over yung AL natin that is square root of 19 3, okay, pag natin, 50 times 0.25 plus 15 over square root of 1936, that is 29.545. Uh, kung anong unit niya, no? so pound per square feet din. Okay, and then iti-check natin ngayon, uh, ano yung sabi? dapat yung makuha natin sagot dun sa reduced live load, ano yung requirement niya? It should be, should not be less than 50%, no? Nung ating uh, original, o, nung LO. Okay? And ano yung LO natin? Ang LO natin ay 50. Ang nakuha natin ay 29. Ano ang, 20, ano ang 50% ng 50? That is, 25. 25%. So, that is greater than sa Uh, 0.5 ng LO. Therefore, okay tayo. Okay? Ibig pwede natin gamitin yung reduced live load na 29.545. Okay? So, matutuloy natin to So, reduced na to ha. So, that is 29.545 pound per feet square. Multiplied natin by yung ating tributary area lang. Okay? So, cancel yung ating unit. Wait lang. Okay. And then, equal siya sa times 484, that is 14,300 pounds. Okay. So, yung total natin is equal sa P ng roof plus P ng second floor, that is

Okay, so. Yan, yan, yung magiging total live load loading natin dun sa mismong ano natin. Or 25, pero okay lang kung yun ang ano mo, kung yun ang uh, over, over ano na yan, ano? Overestimate na pag ginawa natin 25. Pero that's up to you kasi ikaw ang designer. question dito sa reduce live load. Yung na po yung ground floor, sir. Yung? Ground floor. Yung ground floor. Ground floor. Ah, hindi na, hindi na. Kasi diretso na yun dun sa mismong ano natin. Sa level natin sa baba. Kung baga, yung sinusuportahan na niya. Kasi, di ba, parang ang nangyari, Itong portion na to, uh, lagyan natin ng ano ha, itong portion na to, ito yung kinikeri nitong taas na portion, and then ito kinikeri nitong kabilang portion, and then yung remaining dito sa ilalim, direction na sa ground level natin. Sa footing. Ay po, sir. So, yan yung sa loadings natin. Ano? So, yung next loading is about environmental loads pero hindi na scope ng discussion natin for today yung wind load and earthquake load kasi this are uh, dapat subject siya ng isang semester ano masyadong madaming considerations sa kanya and i hope dun sa earthquake engineering ninyo ma-discuss kung paano i ano yung sa earthquake you no know? i ma-discuss kung paano i-calculate yung sa earthquake load or how makuha yung value ng earthquake load, yung base shear na ginagamit natin for earthquake. No? Ang kailangan lang natin for this lecture is yung sa dead load at sa live load para doon sa continuation ng next natin na portion. Ano? Okay? So, for a while lang. Okay, let's continue uh, with load estimation. Ano? So, so far we already... Um, calculated sa si dead load and live load. Now, we can continue with uh, with frames naman. Ano? So, um, ito, recall lang natin na ang objective talaga ng structural engineer is ma-design yung structure to uh, withstand yung lahat ng loadings na naka-apply sa kanya. Ano? Na ma-serve niya yung intended purpose niya and then within its lifespan is maging usable siya. Okay? Again, classes ng load natin is dead load, live load, and environmental load. So again, yung difference ng dalawa is mentioned. And then, before we can actually estimate yung mga different types ng loadings, kailangan talaga may dalawang um, concept tayong naiintindihan. This are yung tiyatawag natin load path and yung floor system and tributary area. Okay? So, ito yung pinag-uusapan natin. Wait lang ha. So share ko lang tong isang ano. Ayan, so ayan, so ito 'yan ano. So punta mo tayo doon sa load path kasi 'yun yung kailangan natin maintindihan. So load path basically um ay sorry. Dito Okay? Establish route siya kung sa kung paano ba na-distribute yung loading natin from the top papunta sa bottom ano kasi yun naman yung purpose natin dapat lahat ng loadings na nasa itaas pumunta siya sa ibaba dapat ma-distribute siya dun sa foundation natin no kaya meron tayong load pattern na tinatawag ito yung connection ng mga members natin kung saan uh, ina-identify natin kung saan dapat pupunta yung mga mga loading natin once natin na transmit na siya nung section natin Okay? So kailangan marunong tayong umintindi kung how are the loads ah uh, distrib are distributed do sa structure natin. Structural components such as beams, columns, and walls, and so on, are connected to form yung mga load path natin. As the load travel to the structure, yung path ng load natin is displaced and deformed depending do sa force na ina-apply natin. Kaya nga halimbawa, kapag nagkakamero ng failure yung structure natin, ang ginagawa ni building is nire-redistribute niya lahat yung loadings natin. Kasi kung hindi na usable yung isang section, nabawa, nagkamera ng earthquake, tapos biglang naputol yung column doon sa isa ano or nabitak. Ngayon, yung kine-carry niyang tributary area, hindi na siya natatanggap ng posit ng portion na yun. So ang gagawin ng structure uh, pupunta siya do sa karatig na column na ayos pa then parang mapupunta sa kanya yung bigat na dapat dinadala nung nasira na so na redistribute yung load path natin okay so this distortion is what allows structure to resist loads and remain standing okay so so let's say we have it the vertical natin so um Ah, uh, ito let's say we have a uh, two-story frame. So pinapakita lang yung second story ano. And then we have a slab na nakapatong doon sa second story natin, okay? So dito mapapansin niyo, ayan, ah uh, pinuto lang ano, pero hindi ganyan ang itsura niyan on site, ano. Pinakita lang para makita natin yung nasa ilalim niya. So sa tingin niyo, sino ang nagki-carry slab? Saan pinapatong si slab? girder po. Oh, sa yeah. Girder. Girder. Mm -hmm. So, di mo makita nyo, meron siyang girder at meron siyang beam. Ano ang pinagkaiba ng beam at girder? Sino sa portal po ng girder there. yung beam? Again? So, ano main difference niya? Girder ay connecting columns. Yes, Ako uh, connect si Miss Glaze, si Miss Autora, no? Pag sinabi kasing girder, siya ay beam spanning between column to column. Ano? So, yung connection niya, column to column. So, kaya yung span niya mahaba siya. Ano? And si beam, usually, nakapatong siya kay girder. Okay? Ibig sabihin, diba, mapapasin dito, ang mga beams natin dito, wait lang ha, sa yung ating pointer? Yan, to. So, dito ang beams natin, we have itong beam na to, beam na to, beam na to, tsaka beam na to. Okay? So we have four beams. Ano papansin niyo? Nandito siya, no? Naka patong siya sa girder natin or naka-connect siya doon sa girder natin. So, si beam pwedeng hindi siya column to column tulad nito, ano, This is a secondary beam or intermediate beam na tinatawag natin. Nasa ilalim niya, wala siyang column na naka na naka-connect sa kanya. Okay? So, pag walang naka-connect na column, that is considered a secondary beam or beam lang, ano? then greater kapag column to column yung tawag sa kanya. Okay? So, in most cases, yung slab natin, ang dapat nag-carry sa kanya ay si beam. No? Ibig sabihin, si beam, ito ano, yung apat na beam na yan, sila yung maghahati-hati ng tributary area para i-carry yung load ni slab. Ano? So, ibig sabihin, excuse me, um, saan ba to? Draw tayo ng shape. Ha? So, halimbawa dito, itong portion na to, no? Yung left side ng portion na yan, mapupunta kay beam KL, ano? Yung other side, mapupunta kay beam IJ. Okay? So, another is, sanabawa dito, ayan. So, ito ng kabuuan na to, yung kinikerry nitong beam na to. Um, okay? So, ano ba to? So, ibig sabihin, ito yung kinikerry nitong beam na to naman, ni beam IJ, ano? Yun yung tributary area niya. And then, si GH, parehas siya ng kinikerry ni IJ, tsaka ni GH. Okay? Kaya, mapapansin natin, ah uh, sige ha, balik tayo dun sa, ano, nahihirapan ako mag-drawing dito eh. Wait lang. Okay. So, dito, iba ito yung ano natin. Ito yung beams natin. Okay? So, again, yung tributary ni beam, pag nagtumitingin ka ng tributary, dapat do sa kaparehas niyang member, ano? Kung halimbawa, B, tributary area ni beam ang kinukuha mo, titignan mo distance is gano'n siya kalayo sa another beam. Okay? Pag column, ano yung distance nitong column na to sa another column? pag si girder, ano yung distance ni girder sa another girder. Yun yung para makuha mo yung tributary area niya. So dito, yung area ni KL, okay? So ito yung pupunta sa kanya. Yeah, lagay lang natin ng ganito. Okay? So itong area na to, pupunta dun sa beam, K, uh, beam KL. Itong area na to, pupunta dun kay IJ. Itong area na to, pupunta dun sa GH. And then, itong area na titira pupunta dun sa beam EF. Okay? So, ibig sabihin yung slab nakapatong dun sa gird sa mga beams natin. And anong itsura niya kapag dito sa cross-section natin? Okay? So, nabawa, ito yung uh, beam KL. Tapos, ito yung beam IJ. Alin sa dalawa yung mas malaki ang load na i-carry? IJ. Si IJ, ano? So, ibig sabihin ito, baba, ito, ganto yung tributary area, yung kanyang UDL, galing dun sa slab. Okay? Tapos, pwedeng yung sa, ano, ganto lang siya, kaliit. Okay? So, dun kung bakit nagkakamero ng variation yung mga loadings natin, dahil dun sa tributary width o tributary area na kine-carry niya. Okay? And then, dito sa mga beams na to, ano yung makukuha natin sa support? Ano yung makukuha natin sa support pag meron na tayong loading? Vertical. Vertical po. Anong vertical? Anong tawag? Anong vertical? Reactions, ano? Support reactions sa makukuha natin. Okay? So kung halimbawa, ano lang to? Um, tawag nito? Kapag yung system natin is symmetrical naman, pwedeng sabihin natin na kalahati yan ng ano ano ng W Diba, ang magiging ECL nito is WL. So, this is WL over 2, WL over 2. Okay? So, ito yung sa 1. So, baba ito din, W2L. So, W2L over 2, W2L over 2. Okay? So, yan yung sa beam natin. Ngayon, pag-girder ang pag-uusapan natin. Alin ang arbitrary ni girder? Ah, anong tributary ni Gerder? Yung kalahati po ng KL. Correct, ano? kalahati ng KL. So, mas longer siya. Yes, correct. Ano? Ang usually, ang critical part kapag tributary area is yung mga members na nasa gitna. Yes. Kasi sila yung mas malalaki yung portion na kinikerry. Okay? Okay, so ano magiging loading kay girder ngayon? Ito yung kay girder ngayon. Ah, uh, ito yung kay girder. So ano magiging loading kay girder? Guys, ano magiging loading kay girder? I-load Ilo ulit natin yung slab. Yung portion na to ng slab na to. Hindi na, no? Kasi magdodoble na, no? Hindi na magdodoble na siya. Kasi parang ginawa mo, may reaction ka na nakuha doon sa beam na kumakarga ng slab. Tapos pag nilagay mo pa ulit ng slab, parang ginawa you know, mo, pinatungan mo na yung slab ng slab pa, no? So, ang magkukunin mo na lang ngayon is yung mga support reaction galing doon sa beam, ano? Ibig sabihin ito, meron siyang nakaganyan. Okay? So, pag titingnan natin ay si girder, ang magiging ano natin ngayon is ito, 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 tsaka ito. Nagaling ito sa W1 L over 2, W1 L over 2, W2 L over 2, W2 L over 2. Okay? Kaya nagkakameron naman tayo ng concentrated load sa beam, ano? Na yung mga support reaction na yun, galing naman yun dun sa slab natin na kinikerry natin dito. Ito yun, ano? Tinransfer niya sa girder. Okay? And then, may makukuha din tayong reaction dito kay girder. So, saan nila transfer ni girder? Sa column. Of course, sa column na tayo. No? So, pagdating natin sa column, yung makukuha natin doon, sa transfer niya doon. And then, yung reaction niya dito will be transferred doon sa foundation natin. No, so, ito yung foundation natin. Ito yun. Tsaka siya isasaluhin ng soil pressure na nandun sa ilalim ng foundation natin, okay? So, ganon yung load path ng ano natin, ng structure natin, okay? Kaya ano siya ano? Kaya nagkakamero ng mga concentrated load, nagkakamero ng uh, triangular load. Sa triangular load, nagkakamero siya kapag sobrang haba no ng distance or uh, sobrang bawa, uh, pag square pala yung ating distance ano? Pag square yung yung distance natin. Kasi pag kinat mo siyang gano'n, nagkakameron siya ng triangular load dito. So, ibig sabi sabihin triangular load dito, triangular load dito, triangular load dito, tsaka triangular load dito. Kaya may gano'n tayong case na triangular load. Nagiging trapezoidal din, panadagdagan ng loading dun sa isang side. So, uh, kumbaga nakadepende siya dun sa configuration ng structure mo. Okay? Pero basically, ganto yung ginagawa. Kaya nagkakameron tayo ng concentrated load at ng uniformly distributed load. Okay? So dito sa mga consideration natin, hindi pa natin sinama yung self-weight nung mismong beam. Okay? So dapat may additional pa tong self-weight. And then dito, dapat may self-weight pa din siya ng girder. No? Neglected pa natin dito sa part na to. Ang inaano lang natin, ano ba yung load path natin? Pina gusto lang gusto mo nang paintindi sa atin ano paano nata-transfer yung loading ng ano natin vertically Okay? So, ito yung ganito yung load path natin for vertical. Ngayon, pag sa horizontal, paano naman yung, yung ano natin? Pag horizontal naman yung ating uh, uh, loading. Ano? You know? So, halimbawa, meron tayong wind load yan, na, na tatama dun sa structure natin. Okay? So, saan pupunta? So, ang sasalo siyempre is ito na, no? Itong portion na to. Okay? Pero saan niya i-deliver? -de alin ba ang sis, alin ba ang members na hindi pa natin nagamit? O hindi pa brace natin na-utilize kanina? Yung brace, ano? So, ibig sabihin, pagka tama niya dito, magkakamero ng reaction dito, ano? Yung mismong, ano natin, uh, elements natin dyan. And ang gagawin niya, ita-transfer niya yan dito. Hanggang bumaba siya dito sa foundation natin. Okay? yun yung purpose naman ng braces natin. Sa lateral load naman natin ginagamit o nai-utilize yun. Although, alam natin na may mga portion na matatanggap pa din yung mga anong yan, mga beam na yan. Pero uh, at lahat sila, ang direction nila, ipunta siya dun sa footing natin, dun sa foundation natin. Okay? Kaya ganyan yung ano natin, ganyan yung analogy natin kapag dating dun sa mismong loading ng ano natin ng mismong system natin. Okay? So wait lang. Ayan. So let me share itong animation ano ng load path para makita niyo yung ano. So ayan. So dito makikita niyo um uh, ayan. Yan no. Gumagalaw ba yung no. So pag horizontal load makita niyo uh, after ng braces, no, diretso na siya pababa. No? Hindi na siya, syempre hindi na magta-travel yung load natin, magki cross pa siya. Hindi na, no. Diretsyo na siya pababa sa footing natin. Same with our vertical loading, ito no, after i-distribute ng ating beams doon sa columns yung uh, yung ating loading, hindi na siya magki cross pa dito, no. Hindi na siya magta-travel pang gano'n, maglalaro pa, no. Diretsyo na siya papunta sa foundation natin. Okay. So, basically, ganito yung nangyayari sa loadings ng structure natin. Okay? Kaya dapat marunong tayo mag-calculate nung mga tributary na loadings na i-consider natin dun sa system natin. Okay? Question so far muna. Okay, sige. So... Ayan. Eh uh, medyo mahaba talaga tong lecture na to, no. Okay, so punta tayo ngayon sa tinatawag nating floor areas. Ano? I-utilize natin yung tributary area, no. Pag floor system na tinatawag natin, so pag floor system, ito yung mga um uh, yung space kung saan usually naglalakad tayo ano yung so yung flooring natin yung slab ano kung saan nakapatong yung slab kung nasaan yung mga furniture yung equipment or kung saan din i-distribute yung mga loadings natin uh, from above dun sa mga underlying elements na which are yung beams and uh, columns natin ano so the the system play a crucial role in maintaining yung stability functionality and safety ng structure natin Okay. And then we also have tributary area refers to the area that directly influences the forces nung portion ng structure no so kanina pinakita natin kung paano inaano yung tributary area pero sige reinforce natin ngayon let's say we have this um this ah uh, plan view ng floor system natin okay so anong ibig sabihin kapag may mga grid line tayo na 1 2 3 anong anong pinapertain ng grid lines yung Sige, columns yung columns ano so dapat alam natin na yun yung location ng columns natin so ayan meron tayong horizontal and vertical grid lines so intersection niya uh, may makikita kayo doon ha mga columns okay so we have uh, how many columns so meron tayong nine columns then and then we have girders and beams ano so lagyan natin ng pangalan itong mga tao. A B C D uh, E F C H I J K O P Q R S T U Okay so ngayon i practice natin kung paano mag ano mag calculate yung tributary area halimbawa no So halimbawa pinahanap ko tributary area ni beam ah uh, beam JQ how much yung tributary area ni Beam JQ? Alin na magiging tributary area ni JQ? Yung tigkalhati po dun sa ano sa JK pati po IJ JQ at IJ. Yes, ano? So, ang hinanap natin is itong portion na to. Ito yung JQ natin. No? Again, pag tributary area, ititinan na natin kung gano'n siya kalayo dun sa kaparehas niyang member. So, siya ay beam. So, ano ba yung beam na malapit sa kanya? Okay? So, dito, naka na ang beam natin ay yung mga nakakulay black ano tapos girder yung iba so sabihin si IP Tsaka si KR are beams, ano? So, ibig sabihin, kung tributary pinag-uusapan natin, itong half portion na to, and then itong half portion na to, ito yung mag-bubuo uh, dun sa tributary area na kailangan suportahan ni JQ. Which is, ano yan? That is S1 over 2, S1 over 2, tapos ito ay L4. So, kung titingnan natin dito, that is, magiging S1 times L4 na lang. Okay? This is S1 over 2. S1 over 2. Okay? So, how about girder AD? Ano yung magiging tributary area ni girder AD? One half L3 times L1 po. Okay, correct. No? So, ito yung girder natin. Ang an another girder is ito. So, ibig sabihin, maghahati sila. So, kalahati nung L3. So, dito tayo maglalagay ng hati. Okay? And then, lahat nung yan is, yung length naman ni girder is hanggang dito lang. Ano? So, ito yung portion na mapupunta sa kanya. Okay? That is 1 half ng L3 times L1. Yan yung tributary area ni AD. So, itong pagka ng tributary area ng ganito, one-way distribution yung tawag sa kanya. ano? Later, kapag galimbawa sa concrete, ano, may tinatawag tayong two-way, di ba? Na distribution, doon nagkakamero ng triangular or trapezoidal loading. Okay, pero sa ngayon, one-way distribution muna tayo. Okay, malinaw na kaya 'yung tributary area? O uh, example pa. Sige, last column G. Ang tributary area ni column G. 1 half po ng S2 sa 1 half po ng L over 3. L3 po. Pag S2, ito lang yun. Tsaka ito. Ay, nasan ba yung karating niyang column? Kalahati po ng L2. S2. S2 pa lang L3. pati kalahati po ng L3. And L2 tsaka L3. Okay, correct. So, ito yung portion na yun. Ano? So, ito yun. And then, ito. Okay, so ang tributary area niya is this portion. So, that is one-half L2 times one-half L3 or one-fourth ng L2, L3. Okay, so naka sa geometry ng floor system natin. Okay, okay tayo dito guys? Sige. So, let's have an example. A floor of a building is subjected to a uniformly distributed load of 3.5 kilopascal over its surface area. Determine the loads acting on all of the members of the floor system. Okay? So, uh, identify muna natin ano yung mga members na meron tayo dito. Meron tayong? Column. Column, okay. Ano pa? Girder. May girder tayo. Sige. and then beams okay so si as Colum? a column name of pangalani column e b so we have g. A, B, G, and h ano? for Girder. a g b h okay a g and b h and for beams we have a b <laughs> C, D, and G, H. Okay? Okay, next. Sa mga members na to, lahat ba yan kakalculate natin? Hmm. Dawa sa column. sa column, apat bang calculations sa na kailangan natin? Dalawa lang. Dalawa? Ta -ta. Isa lang. So, Richtig pwede ka lang. lang, ano? So, nangyari, nangyayari kasi dito na symmetrical siya both ways, ano? So, kung ibig sabihin, kapag halimbawa din, kinuha natin yung kanyang, ano, tributary, pare-parehas yung apat, ano? So, ibig sabihin, pwedeng representative natin, isa lang, ano? So, sabi natin si column A lang. Okay? How about for girders? Ano? b or AB. Okay. So, maaling uh, sa dalawa, no? And then for beams, ilan? Dalawa. Hindi <laughs> ko <galit>. Ano? Sige. Ay, charing open. okay. So, okay lang, Mr. <laughs> okay, so, A, B, dalawa, no? A, B, and C, D, or E, F, Ano? So, pwedeng itong dalawa. Okay? Kasi pagdating doon sa floor beams, ito, yung division natin. Itong portion na to pupunta kay AB and then itong portion na to pupunta kay CD which is the same ng portion na to which is pupunta kay EF and then ito kay GH. Okay? Alright. Okay, so next. Anong itsura ng loading natin na naka-apply sa atin? Meron tayong 3.5 kilopascal. Anong itsura ng kilopascal na yan? So, halimbawa, ito yung floor system natin. Okay? Again, yung kilopascal is pressure siya. So, ibig sabihin, ganito yung itsura niya, ano? Yan, katulad yung sinasabi ko kanina. Okay? Naka-act siya dun sa surface area natin. Okay? So, kung halimbawa, unahin natin si beam. Okay? beam AB or GH. Okay? Paano natin makakalculate ngayon yung naka-apply kay beam GH, ABGH? Dalawa sa beam, hindi, yung sin dalawa sa beam dahil itong portion na to, tsaka ito, parehas silang tigkalahate, no? Si AB tsaka si GH. So, isa yon Then yung pangalawa is itong portion na to para kay CD. Tapos si EF parehas lang din. Kaya dalawa. Okay. Ano po siya? So, ano magiging tributary area muna natin? Ito, no? ano ibig sabihin ng 3 at four? 4 meters po sa tatlo. Okay. Buti naman, ano? So, 4 meters. So, 3 set ng 4 meters, ibig sabihin. No? Kaya siya naging total ay 12. Okay? So, ano magiging tributary area ni beam AB or GH? 2 times 9. 2 times H. 9. Okay. Correct, ano? 2 meters times 9 meters. Or, that is 18.0 square meters. Okay? So, kung ang kailangan natin is yung naka uh, apply na loading sa kanya, ano magiging ano natin that is 3.5 kN per meter squared, mo natin ng tributary area. Galing ang makukuha natin, that is 3.5 times 18, that is 63 kN. Okay? So ito ay ano mangyayari dyan? Saan pupunta yan? Kung ito yung ating beam, nasan yan? Yung 63 kN na yan. Uniformly distributed po, siya. Look at the units, ano? That is kN. So, ibig sabihin siya ay concentrated load sa gitna. Correct. Okay. Huh? That is a concentrated load dito sa gitna natin, which is 63.0 kN. Okay? And ang length ng beam natin is, again, 9 meters. No? Kailangan i-convert natin siya dun sa alam natin, which is yung uniformly distributed load. Ano yung magiging value niya sa pag uniformly distributed load? 7 po. Kilo nyo itong term. So, nakuha yon dahil yung 63, divide natin ng 9, That is 7.0 kilonewton per meter. Okay? So, yan yung equivalent niya. And then, pag kinuha natin yung kanyang reaction, ano yung magiging reaction natin? 31.5. Okay, correct. So, dito since symmetrical siya, mas madali siya, no? Sig like 31.5 kilonewton yung makukuha natin. So, para nakuha yun, ginawa muna, ginawa ulit ECL, which is 63. Tapos kailangan magtulong yung dalawang support para suportahan yung 63 kaya tig sila. That is the case for symmetrical, no? Pero kung halimbawa hindi symmetrical yung structure natin, depende sa distances. So, doon papasok yung ano ulit natin, yung summation of moments, ano? Yung um, equilibrium equations natin. Okay? Okay tayo dito sa beam ABGH. Okay, sige next. Next tayo ay um. Kulang ah. Uh, duplicate ko lang tong ano natin. Okay. So, next natin is beam. Ah, uh, I-list ko lang to ha. Mag Gawin natin beam CD. CD or EF. Okay. Ano yung magiging tributary area natin ngayon? 4 times 90 so, that is 4 times 9. Okay? So, lahat ba nakakasabay kung bakit yung 4 times 9? Okay? Sige. Okay. So, so yung 3.5 natin, na kilo newton per meter squared, times lang natin doon sa 36.0. That is? 126. 126, ano? Kilo newton. Okay? Again, yung itsura niya is ganito, ano? Pero siya ay concentrated load dito na 126 kN. This is also 9 meters. Okay? So, to convert That is how much? 14. Okay, 14. 14, this is, is kilonewton per meter. Okay? Then yung ating support reaction is 60. 60. Okay. Okay. Next, kailangan naman natin ngayon is yung value natin ng um, girder, no? Ang girder naman. So, wait lang ah. C, D, E, R So, girder naman tayo. So girder AG. So sa girder AG ano yung magiging loading naman natin ngayon. 53 yung correct ano. So doon na lang tayo sa beam, diretso tayo sa girder. Okay? Tapos ang nakalagay sa atin dito, we have ito mm -hmm. na 31.5, 31.5. And then, we have 63. Tapos 63. Okay? Again, mas madali siya ngayon kasi siya ay equalist spaced. Ano? Pero kung hindi, ano mangyayari? Kailangan natin mag-moment. Ano? So, ilan yung total nito? This is 189. Divide natin ng 2. That is Okay? So again, hindi pa natin sinasama yung self-weight, ha? Next, after nito, anong kasunod? Yung column na tayo. Okay? For column A, mangyayari sa kanya ngayon is yung papasa lang niya yung 94.5 dito. Okay? So, yan lang yung diagram niya for column A. Okay? So, paano natin ma-verify ngayon kung tama ba yung ginawa natin? So, pwede natin gawin is to get yung tributary ni column A. Ano yung magiging tributary ni column A? Two by four point by again. Six times four point five. six. Dapat ano? Kasi half nito tsaka so, half nito. Okay? That is uh, 6 dito and then dito ay 4.5. So, 6 meters by 4.5 meters. That is 6 times 4.5. We have 27 square meters. So, pag multiply natin yung 3.5 kN per square meter times 27.0 square meter times 3.5, that is of course, should be equal to 94.5 kN, which is the same no? na-distribute natin from uh, the beam papunta doon sa column natin. Okay? So, ang baka may question ano baka ang tanong bakit po hindi na lang diretso doon sa uh, doon sa anong 'yon ano sa condition na 'yon that is the case kapag column lang yung hinahanap eh, considering do sa question, gusto niyang malaman each element or all of the elements. Kaya ginawa natin from beam papunta sa column. Ano? Pero halimbawa, do sa problem, ang hiningi lang is girder agad. Okay? So you can uh, go directly doon sa girder as long as uh, alam mo yung magiging tributary area ni girder and ano yung magiging mga forces na kakargahin ni girder. Okay? So kung halimbawa, girder yung pina ah uh, girder yung pina calculate ano so kung neglectin yung self weight pwedeng gawin mo edi 3.5 times yung tributary nito which is 4.5 times 12 ano so ang magiging yun ang magiging total noon is yung total nitong dalawa which is 183 no pero kung halimbawa kasama ang self weight kasama dapat meron ka pa din concentrated load due to self weight ng mga beams natin okay na uh, yun yung magiging second example natin. Okay? Question dito sa example natin. Alright. Sige, next example natin. ah uh, ito. So, yan. To ko lang, di ba sabi na load, ay constant magnitude and fixed position na uh, permanent do sa structure natin. So si code, ayun nga may meron, meron siyang mga unit weight na ginagamit. Ito usually yung ginagamit natin ano. For reinforced concrete, we have 23.6 kilo per cubic meter. For structural steel, 77. So usually yan lang yung ginagamit ano. Ah, uh, kaya kailangan minsan dapat aware tayo do sa value na yan. Without even giving it doon sa problem, dapat uh, alam natin. 'Di ba? Usually yung ginagamit nung nagdesign nag principles of rcd kayo is 24 kN per cubic meter or 23.54 yung value niya no so parehas lang din yan halos konting discrepancy ano so ayan so we have the second example ngayon considering naman yung self weight natin okay so i-consider natin ngayon yung self weight kaya dito binigay kung ano yung uh, property ng mismong mga beams at girder natin okay so a floor system a building consists of 125 mm thick reinforced concrete slab resting on a four steel floor beams, which in turn are supported by two steel girders. The cross-sectional area of the floor beams and girders are 9,500 square millimeters and 33,700 square millimeters, respectively. Determine the dead load acting on the beam CG, so beam CG ang kailangan natin, and DH, so yung magkatabing beam, no? and girder AD. Okay? So, yan. Kailangan natin is itong uh, area na to. Itong area na to. And then, beam AD is ito. Okay? So, unahin natin si, GERD, si beam CG. Okay? Ano yung magiging tributary area ni beam CG? 3 times 8. Okay, correct. 3.0 meters times 8 meters. That is 24.0 meters squared. Okay. And then, ano yung mga kakargahin ni beam CG? Yung concrete slab. Yung concrete slab, tsaka ano pa? So, we have yung slab. Okay. Tsaka ano pa kakargahin niya? So since given na yung kanyang um, area, so kakalagay na din niya yung kanyang self weight. Okay? Nagagamitin natin yung formula ng unit weight or yung weight is equal to unit weight times volume. Okay? Sige, so let's solve for the slab, ano? So sa slab, so para makuha yung weight ng slab, so gamitin natin weight, unit weight times volume uh, unit weight ng concrete ang kailangan natin times ano yung volume natin that is yung cross sectional area multiplied by or gawin na lang natin pala tributary area multiplied by sa so natin mo multiply thickness. para makuha thickness. thickness correct okay so ano yung unit weight ng concrete So, tingnan natin doon sa previous na table. That is concrete 23.6 kN per cubic meter. Okay? So, we have here 23.6 kN per cubic meter. So, tributary area natin is 24.0. And then, thickness natin is 0.125 meters. Kung kinonvert ko na sa meters din, ano? So, makakancel out yung meters. So, we have 23.6 times 24 times 0.125. That is 70.8 kilonewton. Okay? And yung sa slab. Next is yung self-weight natin. So for self-weight, kailangan natin is weight is equal to unit weight ng steel times yung volume, that is yung cross-sectional area multiplied by sa so natin para makuha ang volume ng ng steel beam. Yung length. length, yan, correct. So, unit weight ng steel is 77, okay? To, 77. So, we have 77 kilonewton per cubic meter multiplied by anong area? O cross sectional area, we have four beams, ang so nakalagay ay 9,500 mm squared. Okay? So, kukonvert co natin ng um, 1 meter. Tapos, square natin. Multiplied by yung length natin. Anong length ang gagamitin natin? 8 meters. 8 meters. Okay? So, pag pinareform natin yon W niya is 77 times 9,500 times 1 over 1,000 squared times eight. That is five point eight five two kilo -newtons. Okay. So, ano ngayon yung magiging total natin. So total weight will be equals to seventy point eight kilo -newton plus five point eight five two kilonewton So 70.8. is 76.652 kN. So, kung gagawin natin yung distributed load, ilan yung magiging distributed load natin for beam CG with 8 meters na length? Ha? Huh? divide 8, so 9.58, correct. 9.58, that is kilonewton per meter. Okay? So, yan yung loading para kay beam CG. So, ano ang kanyang, ang kanyang um, support reaction? 38.3. So that is 38.3326, ano? 38.326 Okay. Okay. Next, yan yung kay beam CG. How about kay beam DH? Anong magbabago kay beam DH? Unit tributary area area. So, alin lang maapektuhan sa kanya? Alin lang? So, pag yung sa, sa self-weight, may magbabago ba doon sa self-weight? Wala po. Wala, no? So, ang magbabago lang kay uh, DH is yung sa slab mismo, no? Ibig sabihin, parehas naman silang beams. So, hindi magbabago yung self weight niya kasi para sila ng length para sila ng cross sectional area so kay DH ang magbabago lang is yung tributary area natin na magiging siyang imbis sa 3.0 1.5 lang siya no so 1.5 times 8 that is 12 okay. So, dito, babaguhin mo lang ito. So 12 times 23.6 times 0. 0.125 35.4 Okay. Then dito sa total Okay lang natin tong 35.4 kilonewton. plus 5.852 that is 41 252 So ilan yung magiging distributed load na natin ngayon? That is 5.16 correct Okay So yung 5.16 Divide natin ng 2. That is 20.626. Okay? So, dito makikita mo na agad na yung difference nung ano no nung kaya yung kaya niyang kargahin ano o yung kinakarga niya so si DH since nasa corner siyang beam maliit yung value niya compared do sa kinakarga nung isa no 9.58 yung kaya niya hindi siya exactly half ano so be careful with that baka ma-excite kayo dahil sabi niyo nakita mo na ito ay 24 tapos ito ay 12 lang ginawa mo hinaf mo lang to no that's it. that is incorrect ano kasi yung tributary area lang ng slab ah ng ng steel lang yung weight ng steel lang pareha sila pero yung tributary are different kaya hindi siya magiging exactly half nung unang condition natin. Okay? Okay, next. Paano nga yung mangyayari dun sa, ano natin, sa girder natin? So, we have girder A, T. So, anong magiging loadings natin kay A, D? So, ito yung ating ano, you know, no? Tapos, ano mga loading sa kanya? Yung self-weight po. Self-weight pa din, ano? So, kailangan makuha muna natin yung self-weight niya. Which is ito. Okay. And then, ano pa yung sa kanya? So, syempre yung ating values nung no? na-calculate natin kanina this is 20.626 20.626 and then dito yung dalawa which is how much ngayon ah uh, 38.326 okay so paano yung sa tributary yung sa self weight niya So parehas lang din nung sa kaninang formula no. So weight is equal to unit weight ng steel times area, cross-sectional area times yung length. So that is 77.0 kilonewton per cubic meter times yung cross-sectional area natin. Ngayon ang cross-sectional area natin ay uh 33,700. Okay? So 33,700 square millimeters. So this is 1,000 mm, 1 meter squared. And then ang length natin, how much? 9 meters. 9 meters. Okay, correct. Or pwede natin hindi multiply ng 9 para naka in terms na siya ng kilonewton per meter. Ano? Pero sige, multi-gawin na natin. So this is 23.354 kilonewton. Or kung gusto natin, divide lang natin ng 9 ulit para maging 2.59. So ito yung 2.59 595 kilonewton per meter. Which is yung kanyang ayan. So, kapag pinahanap kung ano yung loading, dapat ito yung sagot nyo sa girder AD, ano? And then, ano yung magiging kanyang support reaction? So, ang pwede, yung 2.595, tatimes mo dun sa length nya, yun yung, ano natin, 23.355 o 354, plus yung, uh, yung mga concentrated load natin, ano? So, 38.326 times 2 tapos tsaka natin di-divide ng 2. This is 70.63. Okay. Ayan. So, yan yung mga loadings natin. Kaya dapat, kapag sa design ng pag-structure yung sign yung uh, project study, dapat nakaspecify no? kung ano yung mga assumption na weights. Okay? Kasi yan yung hinahanap doon sa sa paper ninyo. Okay. Question po? Okay. Nasagot na ba natin? Determine the dead loads acting on the beam CG and DH and girder AD. Okay. Okay na yun, ano? So, again, don't forget yung mga units, ano? So, ano? So, may mga units. Palagay so, natin yung units yung spacing, don't forget. Kung halimbawa, hindi siya maging okay lang kung alam natin na uh, equally spaced siya. No? Pero kung hindi siya equally spaced, kailangan nakaspecify na ito ay 3.0 meters. 3.0 meters. Then 3.0 meters. Okay, okay. Sige. So, um So, for your assignment, so I will post this ano sa ah uh, sa GC na lang ano or sa new LMS. I will post this one to practice. Okay? So, I will ay ah, hindi ito, hindi ito yung mismo assignment niyo. Pwede niyo gawing practice problem to, pero I do have another set ng problem set. Okay? So, this is a practice lang to. Ito pala ay yung assignment pa nung sa, ano, sa uh, third year pala to. Okay? So, with that, that ends our lecture for today for the um, introduction for structural theory.